Bago tayo tumuloy sa lesson on scientific notation, mag-review muna tayo ng isang konsepto sa math, yung mga powers of 10. I-review natin kung ano nangyayari sa 10 tuwing naglalagay tayo ng mga exponents dito. Halimbawa, 10 raised to the second power or 10 squared. Ang ibig sabihin nito, kukuha tayo ng dalawang 10, i-multiply natin sa isa't isa, at ang makukuha natin ay 100 o 1 na may dalawang 0. Kapag meron naman tayong 10 to the third power or 10 cubed, kukuha lang tayo ng tatlong 10, i-multiply natin sila sa isa't isa, at ang makukuha natin ay 1,000 or 1 na may tatlong 0. Kapag 10 to the fourth power naman, kukuha tayo ng 4 na 10, i-multiply sa isa't isa, at makukuha tayo ng 10,000 or 1 na may 4 na 0. Kitang-kita naman yung pattern, di ba? Na kung tuwing maglalagay tayo ng positive na exponent sa 10, yun lang din yung bilang ng 0 na ilalagay natin sa tabi ng 1 para makuha yung sagot. Ganun lang din for 10 to the first power, which is equal to 10. 1 lang din siya na may isang 0. Take note lang din na any number, kahit anong number, basta 1 ang exponent niya, ang lalabas ay yung number din na yun. 5 raised to the first power is 5, 7 raised to the first power is 7, 99 raised to the first power is 99, and so on. And kapag 10 to the zeroth power, ang lalabas lang dito ay 1 na walang 0, which is 1. At ayun, any number raised to 0, ang laging sagot doon lagi ay 1. 4 raised to the 0th power is 1. 98 raised to the 0th power is also 1, and so on. Para naman kapag meron tayong negative na exponent para sa 10? Ang ibig sabihin nito ay 1 divided by 10 to the first power. Ipang-divide natin sa 1 yung 10 na positive na exponent niya. Ibig sabihin nito, that's 1 divided by 10, which is 0.1. Isang decimal place. 10 to the negative 2. Ibig sabihin nito, 1 divided by 10 raised to 2, positive na exponent niya, which means 1 divided by 100, which gives us 0.01. 2 decimal places. And kapag 10 to the negative 3, ibig sabihin lang yan, 1 divided by 10 to the third power, or 1 divided by 1,000. Which is 0.001, 3 decimal places. Ano naman ang nangyayari tuwing mag-multiply tayo ng number sa positive na powers of 10? Halimbawa, 73.258 times 100. And with 100, that's also 10 raised to the second power. No? When we multiply with the positive powers of 10, pinapalaki lang natin yung number na binigay sa atin. Papalakihin natin yung number to such that gagalawin natin yung decimal point kung ilan yung exponent ng 10 natin. In this case, ang exponent ng ating 10 ay 2, kaya gagalawin natin ang decimal point pakanan 2 beses. That gives us 7,325.8. Lumaki ang ating number from the tens magnitude hanggang sa thousands. 401.55 times 10,000 or 10 to the fourth. 4 ang exponent ng 10, kaya, gagalawin natin ang ating decimal point 4 spaces to the right. Maglalagay tayo ng imaginary zeros para lang mapunan yung movement ng decimal places na kailangan natin. And this gives us 4,015,500. 0.002637 times 100,000 or 10 to the fifth. Ganun na gagalawin natin ang ating decimal point 5 spaces to the right, which gives us 263.47. Mula sa isang napakaliit na decimal number, napalaki natin to something in the hundreds. 0.00809 times 1,000 or 10 to the third. 3 ang exponent ng 10, kaya gagalawin natin ang ating decimal point 3 spaces to the right, which gives us 8.09. In short, tuwing mag-multiply tayo with the positive powers of 10, pinapalaki natin ang ating given number base sa exponent ng 10 na binigay sa atin. Paano naman pag multiply tayo with negative powers of 10? Well, kung sa positive powers pinapalaki natin ang numbers natin, dito naman palilitin natin yung numbers na binibigay sa atin. Halimbawa, 5,824.55 times 10 to the negative 2 or 0.01. In this case, negative 2 ang ating exponent. Palilitin natin yung number natin by moving the decimal point to the left naman based on the exponent ng 10 na binigay sa atin.
Yung exponent na binigay sa atin ay negative 2. Kaya gagalawin natin ang decimal point pakaliwa 2 spaces. And this gives us 58.2455. Lumit ang ating number from the thousands to the tens magnitude. Next, 13,725.082 times 10 to the negative 4. Negative 4 ang ating exponent, kaya gagalawin natin ang decimal point 4 spaces to the left, which gives us 1.3725082. Sunod, 64.087 times 10 to the negative 5 or 0.00001. Gagalawin natin ang ating decimal point 5 spaces to the left. Maglalagay tayo ng imaginary zeros para lang mapunan ng ating kailangan na decimal places, which gives us 0.0006408.7. And lastly, 5.207 times 10 to the negative 3. Gagalawin natin ang ating decimal point 3 spaces to the left using imaginary zeros para mapunan yung kailangan ng decimal movements, which gives us 0.005207. Sa matuwid, pag mag-multiply naman tayo with negative powers of 10, pinapaliit natin yung value ng number na binigay sa atin. Maiba naman tayo. Pansinin natin yung mga bigat ng mga bagay-bagay na nakita natin sa pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, pusa. Mga pusa, nasa 4.2 kg ang timbang yan. Ang isang apple, nasa 0.1 kg. Ang isang mani, peanut, 0.001 kg. At ang isang butil na buhangin, a grain of sand, has a weight of 0.00005 kg. Napakaraming decimal places, ano? Sobrang liit. Now, this time naman, tingnan natin yung mga bilis ng mga common objects or activities na naobserbahan natin ng mga tao. Pag naglalakad ng mga tao, kadalasan ang speed nila naglalaro sa 1.8 meters per second. Ang isang kotse, casually driving, nasa 16.7 meters per second ang kanilang takbo. Sound has a speed of 343 meters per second, napakabilis. Pero ang threshold ng bilis sa universe ay ang speed of light, which is 300 million meters per second. Napakabilis. At tingnan nyo naman, napakaraming zeros dito sa figure na ito. Napansinin natin yung pinakamaliit na timbang at yung pinakamabilis na speed. Napaka-hassle isulat ng mga measurement na ito dahil sa dami ng decimal places o sa dami ng zeros dito sa mga number na ito. Ngayon, bilang mga scientists, kailangan nating i-report ang mga values na ito as is. Okay? Hindi tayo pwede magtanggal ng mga zeros or decimal places kasi mag-iiba na yung values niyan. Pero at the same time, kailangan natin gawin yung pag-report ng ito in a convenient and easy-to-read manner. Napaka-hassle naman kung sasayangin natin ang space sa papel sa dami ng zeros or decimal places. Kaya gumagamit tayo ng tinatawag na scientific notation para ma-express natin ang mga figures na ito as 5.0 times 10 to the negative 5 kg or 3.0 times 10 to the 8 meters per second. Mas maikling paraan para i-report yung mga numbers na may maraming decimal places or maraming zeros. Kaya ngayon, pag-aralan natin kung paano magsulat ng scientific notation. Okay? Ang template nito, we have a number between 1 and 10. Tawagin natin itong coefficient times a power of 10. Para mas malinaw, let's have an example over here. 7,520, i-report natin in proper scientific notation. Okay. Ngayon, alam natin na may decimal point dito, di ba? Kailangan natin ilipat yung decimal point such that makakuha tayo ng number between 1 and 10 bilang ating coefficient. Okay? Ngayon, ginalaw natin yung decimal point 3 spaces to the left. Nakakuha tayo ng number na 7.52. Ito ay acceptable na coefficient sa scientific notation dahil it's a number between 1 and 10. Okay? In doing so, napaliit natin yung 7,000 to 7.52. It's a number na mas maliit by 3 decimal places o pinaliit natin by a factor of 1,000. So dahil ginalaw natin yung decimal point, nagbago na yung meaning ng number, lumiit na siya. Kaya babawiin natin ito ngayon gamit yung multiplier na 10 to the third power. Kailangan yung multiplier na power of 10 na ilalagay natin, kailangan niyang mabawi yung movement ng decimal place na ginawa natin kanina
para ma-preserve natin yung tunay na value ng number. Pinaliit natin kanina yung 7,520 to 7.52. Kaya babawian natin ng 10 to the third na multiplier para mabawi natin yung tunay na value ng number. At ito na ang ating number in scientific notation. 7.52 times 10 to the third power. Isa pa, 44,730,000. Okay? So again, meron tayong decimal point dito na nakatago. Gagalawin natin yung decimal point such that we have a number that's between 1 and 10. So ginalaw natin yung decimal point to the left 7 spaces. Kaya meron na tayo ngayong coefficient na 4.473. Itong number na to ay mas maliit by 7 decimal places or smaller by a factor of 10 million. Okay? At dahil pinaliit natin yung number natin by 10 million or 7 decimal places, kailangan natin bawian to ng multiplier na 10 raised to the 7th para mapanatili natin yung tunay na value niya sa umpisa. At ito na ang ating number in proper scientific notation. Example number 3, 315.5. Sa pagkakasulat na ganito, kitang-kita na yung decimal point. Hindi na siya nakatago. No? Kaya ngayon, galawin na lang natin yung decimal point natin para makakuha tayo ng coefficient na may value between 1 and 10. And now, our coefficient is 3.15. Mas maliit siya by 2 decimal places. Kaya babawian natin siya ng coefficient na 10 raised to 2. Example number 4, 0.0000735. Okay. Ngayon naman, meron tayong decimal na number, no? Kaya, gagalawin natin ngayon ang ating decimal point pakanan para makakuha tayo ng number na between 1 and 10. And now, our coefficient is 7.35. This time around, mas malaki ang ating coefficient by a factor of 5 decimal places. Okay? At dahil pinalaki natin ang ating number to 7.35, kailangan natin ng multiplier na pampaliit by 5 decimal places. And this multiplier is 10 to the negative 5. Kinompensate ng 10 to the negative 5 yung pagpapalaki by 5 decimal places para mapanatili natin yung tunay na value ng number. Example number 5. 0.0000000000208. Napakaraming zeros sa decimal place. Kaya gagalawin natin ang ating decimal point pakanan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 spaces pakanan. Kaya meron na tayo ngayong coefficient na 2.08. Mas malaki by 11 decimal places. Pinalaki natin yung number, kaya papaliitin natin ito gamit isang multiplier na 10 to the negative 11 para makompensate yung movement by 11 decimal places na nagpalaki kanina. At ito ang ating sagot in proper scientific notation. Yung mga number na nire-report natin in proper scientific notation ay dadaan din sa iba't ibang operation, addition, subtraction, multiplication, at division. Kaya dapat marunong din tayong mag-add, subtract, multiply, and divide ng mga numbers in scientific notation. Unahin nating aralin ng addition and subtraction ng numbers in scientific notation. Ang rule ay ganito. Kailangan natin i-express both addends or both components in the same power of 10. Dapat pareho sila ng power of 10 multiplier. And in doing so, pwede na natin silang i-add. Halimbawa, 4.97 times 10 to the 7th plus 5.2 times 10 to the 5th. Pansin natin, magkaiba ang kanilang power of 10 multiplier. Merong 10 to the 7th at 10 to the 5th. Kailangan mag-adjust ang isa sa kanila para maging pareho ang kanilang. Sa experience ko, mas maganda na yung mas maliit na number yung mag-a-adjust. In this case, yung 5.2 times 10 to the 5th yung mas maliit na number. Kaya siya yung pag-a-adjust din natin mamaya. Yung unang number, yung 4.97 times 10 to the 7th, isusulat lang din natin siya as is. Pero yung pangalawang number, isusulat natin as 0.052 times 10 to the 7th. Bakit ganito? Well, una sa lahat, syempre, dapat mapantayan ng ating bagong multiplier, yung multiplier ng number sa kabila, 10 to the 7th din. Kaya pinalaki natin yung 10 to the 5th to 10 to the 7th. Pero dahil nga pinalaki natin ang ating multiplier by 2 decimal places, kailangan natin mabawi yun sa ating coefficient para mapanatili natin yung value ng number. Hindi pwedeng pinalaki natin yung
multiplier, tapos yung coefficient, ganun pa rin. Kailangan lumit ang ating coefficient by 2 decimal places para mapanatili yung original na value ng number. Kaya yung 5.2, ginawa nating 0.052. Sa ngayon, pareho na sila ng multiplier. Pwede na nating i-add ang ating mga coefficient. 4.97 plus 0.052 is 5.022. At kukopihin lang din natin ang ating multiplier na 10 to the 7th. At ito ang ating sagot. Number 2. 1.03 times 10 to the 4th power minus 8.5 times 10 to the 3rd power. Muli, mas maganda na i-adjust natin yung number na mas maliit. So, yung 1.03 times 10 to the 4th na mas malaki, ganun lang din muna siya. Yung pangalawang number, yung 8.5 times 10 to the 3rd power, i-adjust natin siya to 0.85 times 10 to the 4th power. Bakit uli? Kasi nga, kailangan natin i-adjust ang ating multiplier para magpantay siya sa multiplier ng kabilang number. Tapos yung coefficient natin, kailangan niyang bawiin yung adjustment ng ating multiplier. Dahil lumaki ang ating multiplier by 1 decimal place, kailangan nating paliitin ang ating coefficient by 1 decimal place para lang ma-preserve natin yung tunay na value ng number. At dahil pareho na ang ating multipliers, pwede na natin silang i-subtract. 1.03 minus 0.85, that is 0.18. Tapos kukopihin lang natin ang ating multiplier na 10 to the 4th. But wait, pansinin natin hindi ito in proper scientific notation. Ang ating whole number ay 0. It's not a number between 1 and 10. Kaya kailangan nating i-report ito instead of 0.18 as the coefficient. Kailangan natin siyang baguhin to 1.8, which is an acceptable coefficient in scientific notation. At dahil pinalaki natin ng ating coefficient by 1 decimal place, kailangan din natin palitin ng ating multiplier by 1 decimal place. Ang ating sagot, 1.8 times 10 to the 3rd power. Example 3. 4.7 times 10 to the negative 8 plus 7.205 times 10 to the negative 6. Okay. So, ganung strategy ulit. Kailangan yung mas maliit na number yung mag-a-adjust. In this case, yung mas maliit na number ay yung 4.7 times 10 to the negative 8. Kaya babaguhin natin ito to 0.047 times 10 to the negative 6. Pinalaki natin ang ating multiplier from 10 to the negative 8 to 10 to the negative 6. Kaya paliliitin natin ang ating coefficient to 0.047. Dalawang decimal places. Kasi pangalawang number, kukopyahin lang din natin. Pwede natin itong i-add. 0.047 plus 7.205 is equal to 7.252. At kukopyahin lang natin ang ating multiplier na 10 to the negative 6. At ito na ang ating sagot in proper scientific notation. Example number 4. 1.49 times 10 to the negative 12 minus 7.2 times 10 to the negative 13. So, ganun ulit. I-adjust natin yung mas maliit na number para magpantay siya sa multiplier ng kabilang number. So, in this case, yung mas maliit na number ay 7.2 times 10 to the negative 13. Kukopihin lang natin yung una at i-adjust natin yung second number as 0.072 times 10 to the negative 12. Okay? Pwede na natin i-subtract ang ating mga coefficient. 1.49 minus 0.72 ay 0.77. At ang ating multiplier ay ganun pa rin, 10 to the negative 12. Pero, hindi ito in proper scientific notation. Kailangan ng ating coefficient ay may whole number between 1 and 10. Kaya, kailangan natin i-adjust yung 0.772, 7.7, at i-adjust din natin ang ating multiplier to 10 to the negative 13 para mabawi yung adjustment na nauna. Punta naman tayo ngayon sa multiplication and division ng mga numbers na naka-scientific notation. Well, mas simple ito kaysa sa addition, kung tutuusin. Kasi i-multiply or divide lang natin yung coefficient tsaka yung multipliers separately. Hindi na kailangan mag-adjust bago mag-multiply or divide. Siguro i-adjust na lang natin sa dulo kung hindi naka-proper scientific notation yung sagot. So, subukan na natin. Example number 1, 3.2 times 10 to the 3rd power times 2 times 10 to the 4th power. So, multiply lang natin yung coefficients. 3.2 times 2 is 6.4. I-multiply lang natin ang ating multipliers. 10 to the 3rd times 10 to the 4th using properties of exponents. Dahil pareho ang base nila,
Ang magiging sagot dito ay 10 to the 7th. So, if you have two numbers with the same base, you have to multiply with them with each other. I-add lang natin ang kanilang exponents kapag sila ay minamultiply. So, ang sagot natin ay 6.4 times 10 to the 7th power. Example number 2. 4.2 times 10 to the 11th power divided by 7 times 10 to the 8th. So, divide natin ngayon ang ating coefficients. 4.2 divided by 7 ay 0.6. At i-divide natin ngayon ang ating multipliers. 10 to the 11th divided by 10 to the 8th. So, ngayon we have two numbers again of the same base. I-divide natin sila. Para makuha yung sagot, isa-subtract lang natin ang kanilang exponents. So, ang makukuha natin ng sagot ay 10 to the 3rd. Okay? Pagsamahin natin, we have 0.6 times 10 to the 3rd power. At dahil hindi ito naka-proper scientific notation, yung 0.6 palalakihin natin to 6.0 at yung 10 to the 3rd palilitin natin to 10 squared para mabawi yung adjustment na ginawa. Example 3. 5.2 times 10 to the negative 2 times 2.3 times 10 to the negative 5. So, multiplication ulit. Multiply lang natin yung coefficients. 5.2 times 2.3 is 11.96. Multiply lang natin ang multipliers. 10 to the negative 2 times 10 to the negative 5 ay 10 to the negative 7. Pagsamahin ang sagot, 11.96 times 10 to the negative 7. Hindi ito in proper scientific notation dahil masyadong malaki ang ating coefficient. So, i-adjust natin yung 11.96 to 1.196 at yung 10 to the negative 7 gagawin natin 10 to the negative 6. And that is our answer in proper scientific notation. Example 4, 7.2 times 10 to the negative 3 divided by 1.2 times 10 to the negative 7. Dividing the coefficients, we get 6. Dividing the multipliers, 10 to the negative 3 divided by 10 to the negative 7, we get 10 to the positive 4. So, ang sagot natin dito ay 6 times 10 to the positive 4.